Para sa ating mga Pilipino, ang araw na ito ay napakahalaga sapagkat sa araw na ito ay ating binibigyan ng papuri ang ating mahal na Inang Birhen, ang ipinaglihi ng walang kasalanan, ang kalinis-linisang paglilihi sa mahal na Inang Birhen. At ang ating pong bibigyan ng diin sa ating pagninilay sa umagang ito ay ang kalinisan ng ating pagkatao. At ito po ay ating iuugnay sa nag-iisang pribilehyo ng ating mahal na Inang Birhen, ang kalinis-linisang paglilihi na hindi nagmana ng anumang kasalanan. Sa ating mga Pilipino ay napakahalaga, importante sa atin ang kalinisan ng katawan. Tatlo ang bagay na ayaw natin sa tao, kahit kanino. Ayaw natin ang may bad breath. Kapag ang kausap natin ay may bad breath, talagang tayo'y lumalayo. Ayaw natin ng may bad breath. Ikalawa, ayaw natin ng maitim. Ayaw natin ng maitim. Kaya doon sa mga mag-aasawa, ayaw talaga nila ng maitim. Baka maging maitim din ang kanilang magiging anak. Kung kaya lahat ng parte ng ating katawang maitim, gusto natin paputiin. Mga whitening. Napakalaking negosyo ngayon sa buong mundo. Maski sa siko, singit, alak-alakan, basta maitim, ayaw natin. Kasi gusto natin flawless. Flawless. Maputi. At ang ikatlo, ayaw natin ng may putok. At talaga naman, kahit anong ganda ng babae at kahit anong gandang lalaki ng isang lalaki, pag may putok, ayaw natin. At lumalayo tayo dyan sa mga iyan dahil hindi tayo makatiis sa kanilang masangsang na amoy. Dahil kasi tayong mga Pilipino ay numero unong nagbibigay ng pagpapahalaga sa kalinisan, sa kabanguhan ng ating katawan. Kaya po tayo sa buong mundo ay nakilalang pinakamalinis na tao sa buong mundo, na hindi tayo nakakatiis, na hindi maligo. Lalong-lalo na kapag summer, kuminsan nakakadalawa o tatlo na paliligo. Bakit? Ayaw kasi natin ng amoy pawis, ayaw natin na tayo nanlilimahid, ayaw natin tayo naglalagkit dahil sa pawis. Gusto natin presko. Kaya ang Pilipino, kahit na ospital na may sakit, kung hindi maliligo, kailangang may punas man lang. Ganyan tayo At ang Pinoy, pag napunta sa ibang bansa, kahit na nagyeyelo na, maliligo pa rin yan. Kahit na hindi pinapawisan, maliligo pa rin. Kasi nga ganun tayo kalinis sa ating katawan. At wag ka. Malinis na tayo sa katawan, kuskus dito, kuskus doon. At pagkatapos, maglalagay pa ng pabango. May mga lotion pa. Ay talagang kaiba na talaga ang Pinoy. Kahit kanino, hindi mo pwedeng ikumpara sa kalinisan, sa kabanguhan. Maski na mga senior na, ay dati sinasabing pag senior na amoy lupa, ay hindi na uso ngayon yan. Dahil ang mga senior gumagastos na ngayon para maging maganda at mabango. Ganyan tayo Iyan tayong mga Pinoy. Ganyan tayo magpahalaga sa ating katawan. Gusto nating i-project na tayo maayos, mabango, malinis, kaakit-akit, katakam-takam. Mga kapatid, kung ganito tayo sa ating sarili at sa ating pagkatao,
Na hindi tayo nakakatiis, na hindi maligo, ayaw natin ng marumi, makalat. Tingnan nyo sa bahay nyo, kayo ba makakatiis na hindi kayo nagliligpit? Puno-puno ng kalat ang iyong bahay, hindi kaya? Kaya laging nag-iinit ang ulo ng mga nanay kapag ka ang bahay ay makalat at hindi maayos. Yung sasakyan ninyo, makakatiis ba kayo sumakay dyan na hindi nyo nililinis, na andyan lahat ang kalat? Hindi kaya? Kasi ganun tayo magpahalaga sa kalinisan. Ngayon, kung ganito ang pagpapahalaga natin sa ating sarili, sa ating pagkatao, ganun din kaya mismo sa ating pagkatao bilang isang tao, ganun din kaya tayo kalinis sa ating pagkatao. Hindi lang sa katawan, kundi yung sa ating pagkatao. Malinis din kaya tayo sa ating pag-iisip, sa ating utak. Malinis din kaya ang ating puso at kalooban. Malinis din kaya ang ating kaluluwa. Kasi mga kapatid, hindi pwedeng malinis tayo sa katawan, tapos sa ating pagkatao, hindi tayo malinis. Ay, walang kwenta po yun. Dahil ang Diyos hindi naman tumitingin sa panlabas natin ngayon. Wala naman pakialam ang Diyos kung anong amoy mo. Pero tinitingnan ng Diyos ang kaloob-looban ng pagkatao mo. Malinis ba ang isip mo? Malinis ba ang puso mo? Malinis ba ang konsensya mo? At itong pagdiriwang natin ng Immaculada Concepcion ay may napakalaking koneksyon sa ating buhay. Sapagkat ang Immaculada Concepcion ay magpapaalala sa atin ng isang napakahalagang bagay. Ibinigay kay Maria ang nag-iisang pribilehiyo, ang Immaculate Conception, ang kalinis-linisang paglilihis sa mahal na Inang Birhen dahil lang sa isang dahilan, sapagkat ang mananakop, ang tagapagligtas ay darating. At ang tagapagligtas nito ay kabanal-banalan sapagkat siya'y Diyos. Sa makatuwid ang magdadala sa Kanya sa sinapupunan, ang maglilihi at magbubuntis at magluluwal, kailangang isang babaeng malinis ni walang bahid na kasalanan, pagkat yun lamang ang karapat-dapat para kay Jesus na isisilang. Ito po ang dahilan kung bakit merong Immaculate Conception. Si Maria lamang ang tumanggap ng nag-iisang pribilehiyo, siya lamang ang hindi nagmana ng kasalanan, at siya lamang ang hindi nagkasala. Sapagkat yung kanyang pagkatao ay dapat na maging karapat-dapat sa ating mahal na Panginoon. Siyempre naman, natural. Kung alam natin ang ating papapasukin sa ating pagkatao ay ang kabanal-banalang Diyos, ay kailangan din namang malinis ang ating pagkatao. At ito na po ang koneksyon ng Immaculada Concepcion sa ating buhay ngayon. Kailangan panatilihin natin ang kalinisan. Hindi lang sa ating katawan, kung hindi mismo sa ating pagkatao. At tandaan ninyo mga kapatid, napakaraming bagay ang nagpaparumi sa ating pagkatao ngayon. Hindi na iaalis sa atin ang pag-iisip ng masama sa kapwa, ang paghihinala, ang paghiganti, ang pag-iisip ng hindi tama sa kapwa. Yan ay nagpapadumi sa ating isipan. At ang ating puso, tingnan natin kung ano ang laman ng ating puso. Baka sa puso natin may galit pa dyan, may sama ng loob, may hinanakit, may tampo. Itong bagay nito nagpapadumi sa ating puso eh. Kaya tayo nagkakasakit sa puso, na-stroke at nagkaka-hypertension dahil kung ano-ano laman ng ating puso, hindi naman natin nililinis ang ating puso. Hindi lang sa pagkain. Yung ating puso't kalooban, yung kalooban natin, yung ating konsensya, malinis ba mga kapatid? May atraso ka kay Lord, nakagawa ka ng mabigat na kasalanan, hindi ka nangungumpisal. Sa Kwaresma na lang, hindi pwede yun eh. Pag may nagawa kang mabigat na kasalanan sa Diyos, na nagpapadumi sa iyo. Paano mo tatanggapin ng Panginoon sa mahal na komunyon kung meron kang kasalanan?
na hindi mo pa pinagsisisihan. Kaya ipinauunawa sa atin bilang isang tao, kailangan tayo maging karapat-dapat sa ating mahal na Panginoon. Na kapag tayo magsisimba at haharap tayo sa Panginoon na tatanggap ng banal na komunyon, tinatanggap natin ang kabanal-banalang katawan ng ating mahal na Panginoon. At dapat lamang yung ating pagkatao ay karapat-dapat tumanggap. Hindi ba ang prayer natin, Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word and I shall be healed. Tinatanggap natin hindi tayo karapat-dapat tumanggap sa Panginoon. Dahil sa mga bagay na nagpaparumi sa ating pagkatao. Kaya nga, inaanyayahan tayo, linisin ang ating isip, ang ating puso, at ang ating konsensya, at ang ating kaluluwa. Nang sa ganun tayo maging karapat-dapat tumanggap sa ating mahal na Panginoon. Sapagkat wala nang pinakamagandang mangyayari sa buhay ng isang tao malibang tanggapin niya ang Panginoong Hesus at maging bahagi ng kanyang buhay. Si Maria, ito ang naging buhay niya. Buong buhay ni Maria, si Jesus lamang at kay Jesus lamang nakasentro ang kanyang buhay. Kaya, ang mahal na Inang Birhen ay ang ating magiging huwaran, ang ating model, ang ating padron sa ating buhay at kalagayan ngayon sa kasalukuyan. Muli ipinapaalala sa atin, madali tayong dumumi ngayon, pero huwag nating hayaang dumumi ang ating sarili sapagkat inihahanda natin at iniaalay ang ating pagkatao sa ating mahal na Panginoong Hesus. At sa ating pong pagpapatuloy ng banal na misa, hilingin natin sa ating mahal na Panginoon sa pamagitan ng mahal na Inang Birhen ng Immaculada Concepcion, tulungan tayo araw-araw. Hindi lang basta maging malinis, kung hindi busilak. Hindi na, very common na po ang malinis eh. Ang gagamitin natin ngayon yung mas maganda, elevated, busilak. Busilak ang ating isip, busilak ang ating puso, at busilak ang ating kaluluwa. Pagkat isang busilak na pagkatao lang ang karapat-dapat sa ating mahal na Panginoong Hesus. Amen.